Inday! Sa stilan mo lalo. Ako tandiri. Tandiri. Si Lucio. Lumulupyo sa Juliville Subdivision. Dakbayan sa Davao. My hobbies are playing basketball, tennis, and golf. Ay nalugin, una ko matong trabaho, maminaw ko sa inyong programang Mga kapit sa akin na buhi. Muna na kahuna-una kong suwat. Kay gusto lang po na ako padunggan sa uban ang akong kasinatian. Matod pa, fairy tales do come true. Isip lalaki di kumutuwa na. Kaya nga akong girlfriend nga si Camille. Bilarga og US. Iya kong isorpresa. Apan lo yun ining sorpresa, ako ang nasorpresa, ug siya pod nasorpresa. In short, surprise! To make the long story short, the long story na kay bay. Ano yan na? Hindi na nagsugod. Ang taplaw, tawagin na mo eh! Achichi! Naligaw ba ka sa salidahan? Lingaw kay Kuan. Pero tilingaw maginakuha itong grabe ka ng Avengers ba, no? May kinaligaw ka. Katawanan May magkano. mabuning Avengers. Ay, kailan kayo naong si Kuan ba? Si Iron Man, Brock Wilder. Kata si Iron Man, Brock Wilder. Ano nahan? ay naku. Katawanan ka ayo. Maglaag-laag ta. May nalagot so sa kasimana makalaag ta para Mauman. wine ba? Ikaw nag-enjoy ka? Oo naman siyempre, basta ikaw na akong kaubanan. Usahay makaingon ko. Ay, salamat. Kalagot ka, Ano man? makatamad ka. Ikaw pagkaanaan. Kami magod mo tambay pag naak. Cheche. Ikaw ano eh. Hindi na pa, bro. Di ba naman kaisugyot sa kuha? Oo. Nalipay ba ako han? Oh, ano man? Nabutang ako ang visa. Visa gunsa. Visa para ako sa US of A pa. I-apply din ka dito? Kung saan yung mga ko pagka caregiver, di ba? Ay, kapalo biya kay ka nag-school ako caregiver, nagkuhan ka, nagpuyo ka din sa Julie Bale. Debation. Iwagi din yung pamugos sa imong pagka-caregiver mo. Sayang mo kayo ang panahon nga kung ana ako din eh. Magsigira kong alaga lang akong apuhan nga buwang. Tulog ka to akong mag-train na lang akong... Kapila ba ito magsabot, Camille? Han. Hindi ko gusto. Hindi. Nagtao oh. O ko'y labot nila. Alam mo pag na good. Wa ko'y labot ninyo. Ay mo sigling-ilingit rin. Ha? Ikaw. Ayaw kong tanaw-tanawa na. Joy! Kalma na, Joy! Doon ay kapila-pilbran ha? Joy!
Para may kong kagawas na pikol, Choy. Ay, ugot, sabalit ang magstorya. Choy! Joy! Sorry kay Joy. Nakalitan lang ko, Joy. Kaya, Choy. Naya ko yung pizza corner ni Choy. Gwapo yung bitsa ko na, Joy. Oh, ayaw lagi sige kung andi sige chagit. Kaya ka ng mga tao din na. Ano mo kainan, good? Ha? Ha? Choy, ayaw pangugat, Choy. Ayaw pangugat, Choy. Ah, wala man, Joy. Umiyak ka na yung bitsa ko na, Joy. Sungay, naskabaw, Joy. Sungay ni Star Wars, Choy. Sungay ni sa mga Jalwar din. Ako gibukbok dito, Choy. Ah, mo ba? Magstorya ta, ha? Magstorya ta. Imo na. Dita diri dito. Wala man ta nagsabot, Camille. Dito ta dito. Dili lagi kumusugod mo lakaw ka. Dita may sige istorya diri. Dito ta sa dabis dagat. Tara. Uy, iko! Uy, iko! Dito ta dabis dagat. Ayaw kung anak. Iko! Ayaw pa. Choy! Ilit! Ayaw pa ko ka, Choy. Wala naman kayo kag-aping niya, Choy. Ah, wala, Joy, ay. Ah, lain akong tiyan, Joy. Galaw-gawa lagi, Joy. Lain akong tiyan, Joy. Kalibanga, magugaw. Ano, Choy? May silapin, Choy. Ibulad na sa top, Choy, para dili magkahit, Choy. sige. Hindi mabasa. Tama, Joy. Lagi sikuan pa. Taso trapis dagat, tara. Ibundak ko yung laptop diri ron. O, labot. Ibundak ko yung laptop diri. Ibundak. Dito na. Kapilaw din ako balik-balikon, Camille. Paminaw pa ko dyan, dear. Lucio, ikaw ba? Ewan pag inaanap, opportunity na nako ni. Magapangan, gusto kag laptop na kang kayo sa pag-ipangbundak mo ng laptop. Anong laptop? Ano na, kabalo ba ka? Di atong communication na to. Mag-laptop ka Dili, sa isa dili, niya, gusto mo mag-stick lakaw ka ka. pa sa isa. Kung gusto mo lakaw ka, gusto ako diri lang ta. Kikapila na ko ka-experience na nangapakyas ng yapo ng mga long distance na na. Sige lang, kuno, ikaw, Sige lang. ikaw siloso ra ba ka kaayo? Maglagot ra ba ko para di ka magsilos taga-taga laptop para sa tanang buhat na ko, imong ma-monitor, ha? Lagi ko'y labot ang laptop ni mo. Ang gusto Ikaw, lang. kuya kay ka mga istorya ba? Mura ba ka na nakitaan nga sa mga picture na kay mga kwan? Mga babae nga nangaligo mo, katong nangaligo mo swimming pool. Suya na kay kuan na ni mo ba? Sangin na na sa kunin mo. Ha? Kabalo ka mga amiga na nako to. Magsigig kuan niya. Kabalo ka magulit-gulit ra ba na nagkamot? Nga anong dikit magkaimuhan mo pa picture be? Ha? Amiga na ganito. Ay kung kayong bali-bali na istorya niya, Lucio. Wala ka ibalik-balik, Camille. Dili na mo na ang issue karon. Ay nasig balik-balik ka na. Ang issue, dili ko gusto mo mulakaw kag Amerika. Kaya Mawala niya ako na. mapakyas ka punta pa sa mulakaw ka. Oh, Kasabot pa ka. Mula ko Amerika. Pero kabalo ko dre magkuan ka maligo-ligo ka sa people. Kau man na mga ada nimo. Dali mga babae diya nga gatupis. Ha? Tanaw mo ka na, Chief. Smuso ka na sikiwa, di ba? Sige, mo na mo gusto. Ibunda kami ng laptop. Awar mo lagot ko ha. Ibundak na! Bundak mo Eh, Magkani kaya pa yung laptop akong isuon. Sige. Ako ikagaw di ay. Mo na mo gusto. Pues, kung dayon yung kag Amerika, Ha? may magbuwag ta. Kabalo ka, Lucio. Opportunity. Lucio. Ayaw ko na pag-iral. Magbuwag na lang ta kung dayon kag Amerika. Lucio. Lucio. Oh, nanatadre sa airport. Ay, kumpiyansa diya. Kulatahan juga diya ron sa airport. Ha? Ay, kumpiyansa rin. Mga basig na kita tagpuan na rin. Brad, picture mga Brad. Ayaw na. Ayaw na ba? Alo, wala mo na 1 kilo ka, di ka midya. Problema niyo mo, Brad. Oh, Ay, kino player ba ako?
Uy, Ah? Sir Mamon. Ikaw man na, Sir Mamon. Huwag ka nakita niya akong sulalo. Jidja. Ah, sorry, sir. Ha? Mag-istorya naman niya. Ay kung kapila-pila ninyo, ha? Yes, sir. Sir, picture na lang nito. Facebook, sir. Pusing. Sige sir, repeat sa may kwan sir. Waki mi sir ha? Sige, waki. Bebe. 1, 2. Sa kayo sunod sa todo? Kabugu ako. Tulang na ikutob. Pwede man siguro na tulang. Sige. 1, 2, 2. Salamat kayo. Sige no. Mabuhay king lahat. Muli na si Sir Mamon day. Siguang nag-resis personal. Yan nilang ko para manamilit na lang po sa imo ha. Lucio, ay lagi ana, ikaw Lucio ba? Tiyata ka sa una lang pagpanguyab pa lang ni mo, di ko ganas yung pangalan ni mo, ngilad yung kayo na ba? Silingan na mo ito sa mga Lucio, mukha ko dalunggan sa tao. Kalain po na. Soriano. Ha? Pero Lain man ginakaon ni mo. wala naman tayo mabuhat anak. Mo ano ginagawa. Ayaw lagi pag inana, Lucio. Kabalo ba ka, Lucio? Sakit kayo sa kong bot. Oo ba nag-iiko rin naglisod? Ano nga, naglisod po gol. Maugani. Kumudayon yung ka magbuwag na lang tak. Hindi ko gusto nga magulat pa ko din. Lucio, ayaw. Pabuta ko. Di ako kahuwat. Pangita naglaki ni mo. Mangita pag akong laki. Babae diri. Lucio, ayaw, anak. Lucio, maluoy ka. Ayaw. Di ba? Ayun, Pasabot na ta. Kumulakaw ka. Pasabot ana. Buwag na ta. Oh, sige. Okay, bawa na gusto ka mo. Kung inana ka, mag-ibuwag ka. Ay, sige ko ba na yung amigo nga si lumimbong. Ha? Sige ko ba anak? Sige magligo-ligo. Sige magligo-ligo ang dagat. Swimming pool. Yung kita mo, picture-picture mo ng mga babae di diha. Ayaw nagbaliha. Kumularga ka. Kasi nagulingan mo ito babae. Kasi nagulingan mo ito babae. Nagbalik-balik ka. Ay na nagbalik-balik ka, Camille. Dili na mo ng isyo. Ang gusto ni mo karon. Gusto na kamularga kami ka. Pwes, sige. Kay muha man ang panganday. Magbuwag na ta. Itatas ka pragot. Palitan tagag kuan. Palitan tagag laptop. Ayaw na. Sige na. Dili ko gusto ng kabrag-kamprag kay na si Alan Gata nito. Sige na ba? Flowers. Kaya mga inaana ba? Thumbs up. Good. Sige na pa. Sige na. Pag-alakaw ka na. Lucio. Ayaw ko biya, Lucio. Oo mo dyan kayo mo gusto magbulag na ta. Kaya ako pagpanikamot, Lucio, para na sa tuwa, Lucio. Ayaw na. Hindi ka para sa akuara. Hagbay na ko na kadungugan ng mga istoryahan na nagkabot. Dili na kumutuwa na. Lucio. Adios kanimo, Camille. Lucio. Lucio! Kira na, Choy! Lagi. Sa katuig naman po din nilabay sukad ni Biya si Camille. Pero ang karon Lagi. ikapon ako sa makalimtan. Okay na, Choy. Kabalo biya ka nga. Ano ginang life? Ako, Choy, kaya ko nagdahong nga. Kalaban ta, Pilmero. Hanggang dito na ka, si Chakit ko ni mo karoon amigo na ta, Choy. Pagi ko kung nagdaong Choy nga makamigo ko ex-convict Choy. Pero Choy. okay man ay kamigo Choy. Ayun, sa Banjay. At least na mo parigla sa kuwab. Ibaligya rin ako sa imo ha. Automatic ka, Choy. Basta ibaligya sa... Nabibaligyan mo, Choy. Saan na Choy? Kalimutan, Choy. Bapo na yung rabutan Choy. Makurog ni Choy ha. Di mo tari din Choy. Oh, Choy. Kami Choy. Maldito Choy kaya gawa. Ay! Jo! Sa ating na Jo. Kay birthday ba na ako Jo? Napakay na gani ko din ipa-imnod pa ko din Jo. Sa manay mong ayuan ni mo nga. Inanay na siya. Buwang. Naina ko tot ng tiguang Choy. Kung kayo ka ng hait na kayo. Managpa naman niya ko totoy. Sting! Sa ito Ting! Gimag ka na Ting! Kayo kasyadre. Dong! Asa ta? Dok,
Ligaya nga. Gasolina ng mata. Oh, tangay dong manong. Ay, ano ba? Haskell, yan, bear. Bear, God. Oh! Kuali mo ginok pa ka bear, doy. Gold tamse, gold tamse. Hindi na gold tamsi, bronze eagle na. Bruce, ikaw na. Ah, Atsa. white horse. Ang sarap-sarap ng white horse. Asay, kanta ba kanta? Ah, parhe sa Jerican Fair. Ah, parhe sa Jerican Fair. Pwede ka ni Candida. Ano ka ng kanta sa'yo? Basig mapakay ka ron. Wala man ko na dito sa atin. Good. Surprise! Camille? It's me, Lucio. Ikaw? Uy, pagkagwapa sa babae. Oh, sorry. Susang itim. Uy, alam mo kagwapan, Biana. Pero kung dugay ng tutok, alam mo lumauta. Ay mo pag-anak ko. Parang niya, Bana. Camille, di ay. Dali, mag-story na dali. Sa manin rin. Katag malagi kayo naman. Birthday, ba na ako. Kabalo naman ka. Ang mga gani, Dali tayo, di kay Sambog. Choy, dali sabi, Choy, ha? Eh, Choy! Abay ko na, Choy! Kumusta? Hindi ako ipasalubong ni mo, 15 ka buk laptop mo. Pagpulihin ni ha. Nibalik ka? Albino, albino ni siya. Nibalik ka? Nibalik ako kay gimingaw sa sumo. Di na ba ko lumubiyaan, Camille? Dili na takabiyang ang Lucio ha. Dili na ta magbulang. Salamat kay Camille. Dahil plano mo ito kung Denmark, pero hindi ako dito kay Kaskeng laptop. Lucio, Camille. lato sa kubi.